uma ako kunana kanyak apo nilakay ko kunana apaya no mabartek pagsasawan nak kanya ti aramida met pagsasawak met naglaingan. Siyempre, ang mga paatiw at babae nga ron, nalaka. Maatiw mo ayat, sinong bata babae mo, or kagmalmalum kayo. Kayat ko nga, agbalbaliw isuna ko na ang ko kabailan nga pagbaliwan nila kay mo. Ura ikararagan ta. Nasaya at no isok katungtungtong ko, at daamay sa Diyos ko nga panagbalbaliw na. Ngam gapot, adata di agsarsarita. Padasan ta ati balbaliwan. Kung nauma ako na po, anya nga ron. Kaya mo nga matay nila kay mo, panawan na ka. Madimot, Father. Kanya nga rin mabalbaliwan, anta mapagbalbaliw. Ang duwala ang ti pagpilyam, kunak. Anya ti aramidam no mabartek namin, kunak. Nung agsaot dakis pagsasawak. Apay kasano gamin, nakaro bartek na haan unay, Father. Naglaka, kunak. Kaadwam ti inuman na, tamakaturugan. Hanakan nga pagsasawan. Uri pagsasawam, agtulang garudan, tanabartekan. Ti balbaliwan tasi ka. Kuna madia Father bumalusak met ay kagunggunam ditam agpili ka nga rod kuna kanya ti maymayat matay nila kay mo no agpiwis katap no ang kamakasaon kuna ko madimot Father kamulagayam amo magkayat ang matay nila kay mo amo magkayat nga sikat agpiwis ang tapno hang kamakasaon di na siya sa uka katalagang hang kamakasaon balbaliwam di jay panagkitam kin nila kay mo balbaliwam di approach mo ay ayatem nila kay mo when a Father di makayat nga mapukaw urekas di isungorod nga balbaliwam no nakainuman ikam ti kapenan lakay dati ti kape mo lakay banyo sangka naglainan ko na naman may karait agbartek sa agpabanyos ko na naman kaya niya nga balbaliwam di approach mo ibagamon mangangkan tamaturog kan baliwam di approach mo kasi kamo mabalbaliwan ta ugalinan anya ti aramidam no ayatem lata hamo i-consider di ka na bartek na hamo i-consider di ka nakapsot na